kumanay, intention namin na apiksayong dan lain yun para hindi pag-aralan tayo. Intention namin persa dan lumapay na dapat na intention na pagkikas dan mapanagan nyo as kayo lalaki dan mapangnanamaan ang mga taligaya pag-aralan tayo ang Quezon National High School. Hanggang na ulit ang nagiging magandang kapag-curriculum chairman na naribigan ko na ng kanyang dito. Dapat kayo ay mensahe, dapat kayo ay motivation, pagkas na maraming po nagiging tayo na ninyo pagkas na papanagdagan nyo kasi kayo talaga papangan naman. Hindi sports na artist. Nang may sawa natin, pagkanan din na pulis na niya ay pagkakas hindi kas na kayo, hindi nyo aming apersayo, dapat kas na ayan nyo, at may pamarnam nyo na namin, at kasama na hindi na natin. Tinatamabigan, kaya kayo ay ilan, hindi may sa labanan, apakalagan nyo kanyo, hindi na ito yung alta. Sa Tinelas. Kaya Tinelas, unay, panagi, nahanap na yung inalaw, protektaran na hindi panatag kayo. Siya sino mga kayo, hindi mayang makakaroon hindi Tinelas sa taagong taon. At least, Mr. Greg Ape. At ang ito'y Barbaro Atinelas. Kinajay, ikinumunod Atinelas, apang-apply ko, kapuna kinisikilaan, isusin mo na sa pula. Dan kaya kung may papangon ka na kayo, tarehin Atinelas sa technical value. Tatanawakan ko ni Greg na umay sa mga nagpili na anya hindi kaya na Atinelas. Dahil Barbaro, pinanay lawyer, at dahil sino may maliit na kaya ito ba? Kada tayo lang guys. Itawag ko kada tayo tuwa ang mga sa kumanan at alam nyo na tayo pinanas. Ito na kaya tayo pag-saka naman kayo, panununan kayo inunahan na kayo ibagay sa balik at tao. Apay ang makita, dito na masulapin. Apay ang makita, itinay sa labanan, dito na kurkuraman namin. Hindi na ako doon sa isinang tayo sa anay na pinunod, idudulot na pag-ibagan. Hindi kayo nagtagpo, hindi kaya tayo amin. Anay pinunod, anay idudulot na panunutin mo sa balik at tao. Nagkasabi nyo ito na, ano mangtag kayo, kapag kasaragsak kayo, saan ano po, no, maparagsak kayo sa mami, hindi pagkala, ananain kayo ang magtag, sumikat kayo, kagagaraina, itinagal kayo sa malubugan. Itawag ka kayo, at nyo mga pagkakalinas sa mga. Greg ay Miss Dape, lugdaman na linas. Selamat Greg, lugdaman na linas. At naman kayo na tama na papel. Lutang na papel. Pagkakala ni Watson. Dahil tali ang rason. Usarin ko mga ito, pagkakala ang isusukan, ano kayo ka nagpipil ang muna ng Greg. Nang napoy, ayat naman ang mga edad-pasit kala kayo, bawa hindi kayo na mensahe, yung sakripisyo sa Pilipinas na hindi na nakaralan ang manag, nakapagumaba-abanag, ganun, makaitin ang isang magasik na alay na natin. Tunang-tunang ka na tayo bansa, bilyon tayo
pintas. Na damangkad na niya tayo, nagkakapagpilihan tayo, na naayong pinapilihan pinapintas. Na makita tayo para tayo ang tao, na makita tayo at tayo pagkamalian na nakafocus tayo, hindi pagkamalian na, hindi kaya hindi pagtulpuran na. Saan tayo ang kayanan ng tao, tatay hindi mali tayo kayanan niya na. Nagrekan tayo, piliin ang hitaan ng sinelas, hanggang pinanonon, pinadaan na. Kasi tayo nga ang basa. Ano, kaya tayo para tayo ang tao, kaya tayo mag-floss sa pagkuranan. Kada kayong artist, ano kayo ilan kada kayo ang mga nagbububi kayo ay pagdating ninyo, mas marami pang pagkakataon at pangyayari ay bibigay ng Panginoon sa inyo upang kayo ay pipili at kung wala kayong choice, choose the lesser evil. Pero kapag may choice kayo, palaging isipin, palaging piliin ang mga bagay na nakakatulong sa inyo upang lalago ang inyong buhay. Sa ating lahat, pagpatuloy natin ang pagbigay, pagpatuloy natin ang pagbibigay ng puso at hindi iniisip kung ano ang pagaling sa atin. Magandang umaga po sa ating lahat. Sige, Sir, no? Ang aming season topic church